So, ayan mga boss. Good morning sa ating lahat. So, for today's video mga boss, meron tayong ito trouble na Volvo EC210 BLC. So, ang issue nito mga boss, ayaw daw mag-start ng engine. So, ayan, kararating lang natin. So, una natin gawin ito mga boss, tingnan muna natin yung cluster kung may error ba. Okay tayo dito mga boss. Yan. So observe lang natin itong cluster muna mga boss. Yay. Parang walang battery. So tingnan muna natin yung battery mga boss. Kasi parang walang battery. Yan. Tingnan muna natin. Ayun, tinanggal pala yung isa. Ayan mga boss, okay na yung natin doon. Battery natin doon. Ayan. Switch on na natin. Ayan mga boss, may kuryente na. Tignan natin muna mga boss. So ayan mga boss, wala namang nilalabas na error ang natin. System natin. Try lang muna natin i-redondo mga boss. So ayan mga boss, ayaw talagang mag-start. So primer muna natin mga boss. Tingnan muna natin yung fuel lines. Baka may problema dito. Ayan mga boss, primer muna tayo dito. Yes naman tong primer mga boss, tsaka bago na itong mga filters. Yan. So dito tayo mga boss, sa makina tayo. So ito yung makina nito mga boss, D6E, D6D. So ayan mga boss, tingnan muna natin to mga boss kung may problema ba ito. Ayan, tingnan muna natin kung may lalabas ba na fuel. Ayan mga boss, may 6 ito na high pressure na plunger mga boss. So yan, titingnan muna natin dito mga boss kung may lalabas ba na crudo. So ayan mga boss, so yan yung problema natin ngayon mga boss. Bakit ayaw umandar? Sige, otro. Op. Ayan mga boss, may fuel naman. So yan yung troubleshoot natin ngayon. So ayan na mga boss,
So dito natin nakita yung problema mga boss. Ito. Yung kanyang supply niya dito sa filter. Ito yung nagsusupply ng fuel mga boss. So ito tinanggal natin, tapos nag-aantay lang tayo ng parts mga boss. So ayan mga boss. Ang tawag ng iba dito mga boss, ito yung primer pump niya, pero ang sa akin ito yung pressure pump ng fuel. So ayan mga boss, abang-abang lang muna tayo at inaantay pa natin yung parts mga boss galing Davao. So ayan mga boss, abang-abang lang muna. Ito yung mga unit natin mga boss dito. Yan. Pati ito mga boss, unit natin yan. Ayan, may Caterpillar din doon mga boss. So ayan, D6D engine mga boss, Volvo EC210 BLC. So issue, ayaw mag-start ng engine, cranking lang. So ayan mga boss. So ayan, good morning sa ating lahat mga boss. So ayan, hindi na natin natapos kahapon yung trabaho natin dito sa Volvo kasi inintay pa natin kung dumating tong bagong primer pump. So ayan, ito yung bago natin mga boss. Ayan mga boss. So bali ito na lang mga boss, ililipat natin dito. So ayan, kapareho talaga sila mga boss. So ayan mga boss, pagpalit muna natin tapos kabit natin doon balik. So ayan na mga boss, ikabit na natin tong bagong primer pump, tapos tingnan natin dito kung malakas na ba ang crudo. Yan mga boss, yan. Gidong! Sige! Whoop! Ayan na mga boss, may crudo ng sumambulat. Try na nating panda rin. Start dong! Hop, isa. Kaman mo andar. Bakit ayaw? Bumbak. Gidong. Hop, isa. Yan naman. Kusog naman kayong krudo. So ayan na mga boss, ayaw talagang umandar, so binuksan namin itong rocker cover, nag-bleeding kami dito. So moment of truth mga boss, malakas naman yung crudo. Try natin i-start. Gidong, start dong! Yun! So umandar na mga boss. Ayan. Kailangan pala talagang mag-bleeding dito mga boss. Kailangan mag-bleeding para umandar yung makina natin. D6E D6D. Ayan, balik muna natin yung cover mga boss. So ayan na mga boss, tapos na natin isauli yung rocker cover. So ito na lang, balik natin tong hose na to. Yan. So ayan na mga boss. Wagi dalaman to nito eh. Oh.
Ayan mga boss, dadagdag lang tayo ng oil. So ayan na mga boss, ibalik na natin yung rocker cover dito sa kanyang engine. So try na nating paanda rin. Gidong, start! Yun. So, ayan mga boss, mandar na yung unit natin. So patesting na natin nga pagalawin mga boss para makita natin yung kanyang kung malakas ba yung engine natin. So yan yung operator natin, si Boss Dudong. Gidong, paliho ka sa. So yan mga boss. Yan. Hindi naman mausok mga boss. Ayan mga boss. Yan. So ayan mga boss. So that's it for today's video mga boss. Sana po ay patuloy niyong suportahan ang channel ni Pobreng Mekaniko. At sana po sa mga bago pa lang sa channel ni Pobreng Mekaniko, please don't forget to like, share, and subscribe. At pakihit na rin yung notification bell para po maging updated kayo sa mga bagong videos na gagawin ni Pobreng Mekaniko. At yun lang po for today's video. Maraming salamat sa panonood at bye-bye!